So okay, good afternoon guys. So we'll start a new chapter. No? Huh? Chapter 4 tayo. So tapos sa tayo dun sa mga concepts. So basically we're gonna start dun sa mga chapter problems natin. So all throughout the remaining semester, puro problems na yung pag-uusapan natin. Okay? So let's start chapter 4. So income tax schemes, accounting, periods, methods, and reportings. Okay. So, income taxation scheme, meron tayong tatlo, no? So, we have this three income taxation scheme. So, meron nung ibig sabihin ng taxation scheme. Hmm, baka tatlo. Diba? Income tax tapos tatlo. Okay. So, when we, whenever we have an income, so, pwede tayong matax sa tatlong to. Okay. So, meron, parang meron tayong tatlong klase ng sub-tax. When we talk about income tax, no? Meron tayong final income tax, capital gains taxation and regular income taxation. Oh, tatlo sila, sir. Yes, tatlo sila. Tama yan. Chapter 5, capital gain, uh, final tax. Chapter 6, Sorry, chapter 5, final income tax, chapter 6, capital gains tax, and regular income tax, yung mga natitirang chapters natin. Okay. So, meron tayong tatlo, ha? So, ibig sabihin, when you have an income, so, dito sila pwedeng matax. Okay. Sign natin. An item of gross income is taxable in any of the tax scheme. So, ibig sabihin, pwedeng matax yung income mo any of the three. Okay? Sabi dito, an item of gross income in one scheme will not be taxed by the other scheme. Hmm, nalito ka dyan, di ba? Simple lang ang ibig niyang sabihin dyan. Kapag ang income mo is natax na sa isa, ha? kapag ang income mo natax na sa isa, hindi na siya pwedeng mataks sa dalawa. Kung natax siya sa capital, hindi siya matatax sa dalawa. Kung sa regular siya, hindi siya matatax sa dalawa. Di ba? Matutubli yung tax eh. So pwede siya lang dapat. So yung income mo, matax lang siya dapat sa isa, hindi siya pwedeng matax sa dalawa. Okay? Okay? Huwag niyong kakalimutan yan ha. Kapag natax sa isa, hindi na siya pwedeng matax sa dalawa. Okay, so yun lang ibig sabihin nung no? Uh, income taxation scheme no yung item siya di ba samantala item on income tax that are exempted in one scheme are not are not taxable by the other scheme ha huh? so ibig sabihin sir ang ibig sabihin yan, sir kapag exempted siya sa isa okay exempted siya sa isa exempted sa lahat yes Yes mga anak kapag may kapag ang income mo is exempted in any of these three tax schemes exempted siya sa lahat. 'di Hindi na siya masa subject sa tax. na naman, kapag ang income mo is taxable sa isa, sa isa lang siya, hindi siya pwedeng ma sa dalawa. Ngayon, kapag exempted sa isa, exempted sa capital, exempted din di sa dalawa. Okay, so yun yung rules natin kapag dating dun sa tatlong income taxation scheme. Any question regarding dun sa ating tatlong income taxation scheme? Ngayon, medyo nahihiwalagan ka na. Ano ba yung mga tax na pwedeng ma-subject when you ever whenever you have an income, no? Or any question? Jocelyn Cruz, baka may question ka diyan. Jocelyn Cruz, baka may question ka? Jocelyn? Ano tulog Wala na? po, sir. Ah, Alam ko, yung mga sudyante ko. Ha? Okay, hindi nyo na ako pinasukan last time. Okay, next next meeting ha, meron kayong quiz ha. Okay. So ito lang 'yan. Classification of items of gross income. Of course, gross income subject to final tax, capital gains tax and regular income tax, no? Siyempre, subject to ganun lang yun, gross income. Okay, ano ba ang final tax? So ang final tax is characterized by final taxes. Okay? Is characterized by final taxes. Sabi dito, Okay. Where taxes were withheld. Okay. Were withheld or deducted at source. Okay, anong ibig sabihin nun sir? Ang naguguluhan ako. Okay. Huwag kang maguluhan, simple lang 'yan. Okay. Gan ganito lang 'yan. Okay. For example, no, yung prices, oh, price. Prices are basically subject sa 20% final tax. Okay, 20% final tax. Okay. So ngayon Okay. So ngayon Ganito yan. Okay. Sabi natin, deducted at source or withheld at source. Di ba? Okay. For example, si GMA, ang giving, giving, ang yung source of price natin. Okay. Tapos, ang winner natin, si Juan. Okay. Si Juan. Okay. Okay. So for example the price is 1 million pesos. Okay. So syempre subject yan sa final tax 20%. Okay. So anong ganito mangyayari? Gross price is 1 million. Okay. Less withholding tax. Okay. So magkano withholding tax 20% ng 1 million? Is 200,000. So net price na ibibigay to 1 magkano ang net price na ibibigay kay Juan. So, ang mabibigay kay Juan okay, is 800,000. Okay. So, ngayon, saan ba nag-withheld ng price? Di ba? Nag-withheld tayo ng price doon sa source. Sino ba ang source? Si GMA di ba? Kay GMA tayo, doon mag doon mangyayari yung withholding. Kay GMA magkakatas siya ng tax dito na worth 200,000 na later on iririmit niya kay BIR. Okay. Okay. At saka yung tax na nakatas kay 1, that's why they called it final tax kasi final na yun, last na yun, hindi na ulit yun madadagdagan. Yun ang sinasabi nating final tax. 'yung tax na nakaltas kay 1 as the tax for their price is final na, di ba? Unlike doon sa mga employee before, di ba? Kahit na may na sa kanila monthly, at the end of the year pwedeng sobra 'yun, pwedeng kulang pa 'yun. Okay? So 'yun ang sinasabi nating Okay, final tax. Okay? So 'yun ang sinasabi nating final tax. Okay? So, yun ha. Yun yung final tax. The net, the taxpayer received the income net of tax. Okay, net. 800,000. Okay. So, ngayon next is the payer of the income remits the tax to the government. So, sino ba ang magre-remit ng tax kay government? Si, excuse me, no? Si GMA. Okay. So, si, yung nagkaltas ng tax kay Iwan eh. Okay, ireremit remit niya yun kay, kay BIR kay government, okay okay next is sino ba yung mga income na subject sa final tax no okay. Okay. So, usually guys, no, yung mga income na subject sa final tax kasi is yung passive, mga passive income sila. Pero hindi ko nilalahat. So, hindi naman kasi lahat ng passive income is subject sa final tax. So, meron tayong mga ilang items na subject sa final tax. Okay, kaya nga sabi dito, kailangan natin i-differentiate yung passive income as compare mo naman doon sa final tax. Okay. So ngayon, Ano ba yung passive income? So earn even without minimum or even minimal or even without active involvement. So example ng passive income, yung interest from bank. So ano bang ginawa mo sa bangko? Nag-deposit ka ng pera, kumita ka ng interest. But yun nga lang, hindi gano'ng kalaki. Di ba? Kumita ka pa rin ng pera pasim eh. Passive pa rin yun. Wala ka namang masyadong ginawa or dividends from domestic corporation. So paano ka ba magkakaroon ng dividends from a domestic corporation? So kailangan mong bumili ng stocks mong bumili ng ownership ng stocks no so ako actually I am trading in the stock market no ang gamit kong app is video so you can buy you can earn dividends kapag nagdeclare ng dividends ang corporation so you will earn dividends okay passive income yun eh bakit bibili ako ng stocks sa Jollibee Oh, hi, I am owner of I am partly uh, part of the ownership of Jollibee. Pero ang tanong, may ginawa ba ako para kumita ako ng dividends in case na mag-issue sila ng dividends? Wala, kasi bumili lang ako ng stocks eh. Natulog lang ako sa bahay, 'di ba, nang mahimbing. So they earn money. So that's why they call it passive income. But take note guys, no. Hindi naman kasi lahat ng passive income is subject sa final tax. Sa certain lang sila, no. Next meeting o oh, next chapter pag-usapan natin yung passive income na 'yan. Okay. So, syempre, as an individual, mas gusto natin yung marami tayong passive income kaysa naman sa puro regular or active income tayo. Syempre, sa active income, kailangan mong pumasok ng 8 hours a day, di ba? kung magbiyahe ka, like compensation, business or professional. So, unlike sa passive, you will invest lang. Eh. Tapos, meron ka ng income. Di ba? Ganun lang yung guys. Eh. Wala naman ng iba. Mm -hmm. Okay. Next is, Capital gains, 'no di ba? So after ng final tax, capital gains is imposed on the capital gain on the sale, exchange or other disposition of certain capital asset. Oops, certain capital assets. Certain, ibig sabihin hindi naman lahat ng capital assets is subject sa capital gains tax. Actually, no, we only have two two capital assets na subject sa capital gains tax. Property sold in the Philippines, 'no, as long as capital assets 'yan at saka yung stocks directly sold to a buyer assuming they are capital assets. So, mamaya, i-differentiate natin ano yung pagkakaiba ng capital assets hmm, compare mo sa ordinary assets. Okay? So, sabi dito, not all capital gains are subject to capital gains tax. Most of them are subject to regular tax. 'di diba? Kasi marami tayong capital ng klase ng capital assets. So dalawa lang ang, kla ang capital assets na gain natin na subject sa capital gains tax. All the rest subject in sa regular income tax o yung RIT na tinatawag natin, no? Okay. So ano ba ang capital assets? Capital assets are assets, sabi dito. All other assets other than ordinary assets. Napakasimple ng definition niya. Basta daw hindi siya ordinary, siya ay capital assets. ba? Diba? Basta hindi siya ordinary, siya ay capital assets. So ang tatanungin ko, ang aalamin mo ngayon, what is ordinary asset now? So yun ang aalamin mo eh. What is ordinary asset now? Ordinary assets are asset used in the business, trade, or profession. Ganito lang. Ordinary asset yan, kapag ginagamit mo siya sa operation ng business mo, Okay. Kumari, ikaw ay si fast food, Jollibee, di ba? Mga equipment mo, mga aircon, mga asset mo. They are all ordinary assets. Yung mga binibenta mo, yung mga inventory mo, ordinary assets yan. So, yung asset mo other than those na ginagamit mo sa operation ng business mo, yan ay mga capital assets. Di ba? Kumari, fast food ka. May bakanting lupa ka dun. Di ba? So, ayun. Ayun yung ayun yung capital assets na hindi siya ordinary. Ha? Simple lang eh. So ang assignment mo lang dito, ano ang ordinary assets? Ano siya? Ginagamit sa business. Hindi na wala nang ibang explanation yun. No? Basahin mo nang ulit-ulit yan. Ginagamit sa operation ng business mo. Eh, huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Okay? So next. Okay. So lahat ng income na hindi nag-fall under final tax, hindi nag-fall under capital gains tax, lahat, kahit hin income mo na hindi exempted, sasaluin yan. Ha? Sasaluin yan ng regular income tax. So, ibig sabihin kapag hindi sa exempted, hindi na subject sa final income taxation, hindi na subject sa capital income taxation, lahat yan mapupunta sa regular income tax. So, sabi ko nga sa inyo, no, after ng chapter 5, after ng chapter 6, all throughout the book natin, lahat ng yan, it's all about regular income tax. Okay? So, in general rule, it covers all of the other income such as active income, gains from dealing with properties, capital assets so oh, na, na, hindi na subject sa capital gains tax, other income active or passive not subject to final tax. May sasalo sa'yo 'di ba? Hindi ka tulad nung ginawa niya, na fall ka sa kanya, hindi kasi na lo. Dito may sasalo sa iyo, RIT magbayad ka ng tax, 'di ba? Favorable to para kay government. Okay? So ayun yung sinasabi natin, no? Final tax, capital gains tax and regular income tax. Okay. So, next is accounting period. Ano ba yung period? 'di ba? Ito 'yung pag natin, taxation, 'yung period, ito 'yung coverage na dinideclare mo kay BIR, 'di ba? Kung wala nang ka ng income mo, magbabayad ka ng income tax mo. Oh, ano ba 'yung coverage na babayaran ko? Pwedeng from January to December, pwedeng from March to December. So para ano 'yung coverage ng pina-file mo, lahat ng transaction mo during that period. Okay? So meron tayong tinatawag na regular accounting period. It's composed actually no. It's composed of 12 months in length. So ang ibig sabihin, ang regular cycle natin is 12 months. Meron tayong calendar or fiscal. Alam ko alam niya ng calendar or fiscal, mga may pag-usapan natin. Meron naman tayong tinatawag na short accounting period, less than 12 months. Okay? So yung calendar period, syempre yung calendar, yung date sa calendar, 12 months eh, from January to December 31. Available to both corporate and individual. Aba, pwedeng gumamit ng calendar ang corporation at saka ang individual. Mm -hmm. so January 1, it ends December 31. Under the NIRC or National Internal Revenue Code, the calendar year shall be used when? Sabi dito, number one, the taxpayer annual accounting period is other than the fiscal year, has no accounting period, taxpayer does not keep books, and taxpayer is an individual. Take note. Sabi niya dito, the taxpayer daw is individual. So ibig sabihin class, no? Yung mga individual, pwede lang silang gumamit ng calendar. Hindi sila pwedeng gumamit ng fiscal. Kasi nga sabi dito, as per NIRC, ang individual, ang pwede niya lang gamitin, calendar method. Oh, sorry, calendar period. Okay? Hindi siya pwedeng gumamit ng fiscal. Okay? So corporation lang ang pwedeng gumamit ng fiscal. Is any month period that ends on any other day other than December 31. So, okay. Available only to corporate income taxpayers and not allowed to individual income taxpayers. So, for example, di ba? So, calendar. Okay. Kumari, ang beginning natin. Beginning. Ending. Siyempre, sa calendar natin, January 1 ang beginning natin. Wala namang iba yan. So, mag-e-end siya ng December 31. Ayan eh, ang calendar. Okay. Next. Oh, dun tayo sa fiscal ngayon. O, tayo sa fiscal. For so, example ng fiscal, yung mga school, no? Kaya nagkakaroon ng fiscal, depende rin kasi sa cycle ng business. Okay, for example, sa school, before nag-restart ang calendar year, uh, academic year, June 1. Okay, June 1, 2023. Hmm. Kung 12-year cycle ang period natin for a whole accounting period, kailan ang ending natin for the fiscal year? starting June 1. Kailan ang ending natin, guys? Kailan ang ending? Hmm. May nawala na. Nawala na yung iba. 29 na lang kayo. O, kailan yung ending class kung ang ating accounting period is mag start ng June 1, 2023? Kailan ang ating ending? Marjorie Reyes. Kailan ang ating ending, Marjorie? Marjorie, Marjorie, Marjorie. Pat to Marjorie. You know guys, no I'm not I'm not happy when someone is not answering, no. Even to face to face, no. Denen, oh, oh, dinig. Oh, Marjorie, kung ang beginning natin is June 1, kailan ang ending natin para mabuo yung 12-month period? 12 months period. Kailan? Kasi kung ang piska ay ang calendar, nag-start siya ng January 1, nag-end ng December 31, kailan ang ending ng fiscal period beginning June 1? Anyone? May po. May ano? Anong May? May what? Anong specific date? May 31, 2024. Oh, are you sure? Yes po sir. Okay, sige. Correct. May May 31 2024. Okay. How about nag-end ng September 28, September 30 2024. Oh, kailan ang beginning ng ating fiscal period? Elaine Roa, kailan ang beginning ng fiscal period natin? Um September 30 po yan no 2024. Mm, mm Ending ang binigay ko Kaya nang beginning natin ngayon Kailan? Anong date? Ah, uh, sorry September 29, 2023 po Sure Ay, dinig sure. po ba ako? Oo, dinig Uh, kailan? Sorry. Sure ka? September 29? September 29 ah. Wait, wait yeah. oh, Sorry, nalilito ako <laughs> <laughs> Ay, sorry po Ano? August 1 ano? 2023 Sure Tama ba? June 1 Opo, tama po. Okay, tama daw. Sige nga, bilangin natin yung months. August, September, October, November, December, January, February, March, April, May, June, July, August, September. O naging 14 months siya. 12-month period lang. Ano? Anyone who need, wanna, wants to help? Ay. Accounting period mo malilitula. O heart da October 1, 2023. October 1. Are you sure? Heart, are you yes. sure? <laughs> Pa-pipipiin tin ka kayo pag hindi kayo sure ng dali-dali lang nito, ha? Tingnan mo yung ending mo, 'di ba kinabukasan lang? O oh, kinabukasan lang ina, 'yan, teka lang, mali pala 'to. So, uh, tama. Kinabukasan lang, 'di diba? ba? Bakit dalito kayo, 'di ba? O calendar, yung lending mo, December. Kaya nang opening mo, di January. O bakit kayo nalilito? Maliliw na kawata. Okay. No, so ayun yung ating fiscal period. Thank you hard for answering, no? So ayun yung ating fiscal period. Naku, pag face to face, yung pipimutin ko kayo. Miras ko year, nalilito ko kay fiscal, fiscal period. Ayan, ha? Okay. So ngayon, Kailan ang deadline ang pagbabayad ng income tax return? So ang deadline ng pagbabayad ng income tax return, okay, is 15 day of the fourth month following the close of the taxable year. Okay, bakit ang kanyang sinabi dito is following the close of taxable year? Hindi ba niya pwedeng sabihin after ng December 31? At kailangan niya sabihin the close of taxable year? Okay. So bakit sinabi niya na, December, close of taxable year, hindi December 31? Sa member class, no, pwede tayong, pwedeng gumamit ng fiscal or calendar. Kasi hindi naman lahat gagamit ng calendar. May mga tao, may mga taxpayer, nagagamit ng fiscal. Okay. Kaya sinabi niya dyan, okay, 15th day of the 4th month following the close of taxable year. So ngayon, yung deadline ng pagbabayad natin ng income tax is mag-iiba. Depende yan sa close of taxable year. Okay, so let's see. Okay. Kailan ang deadline ng pagbabayad ng income tax o magpa-file ng income tax return? For calendar period. Sabi niya, no? Okay. Fourth month. Ibig sabihin ng fourth month after okay, after ng closing period mo. Kailan ba ang closing period ng calendar? Diba ang closing niya is December 31. So December magbilang ka ng 4 months after ng December. January, February, March, April. Oh, di April lang deadline mo. Anong araw, 'di ba? April 2024. Alam ko 2024 pero ang tanong ko anong araw? Sabi dito, pang 15th day. So April 15. Eh, di April 15. 'Di ba? <laughs> April 15, 2024 yun ang deadline ng pagpa-file mo kung ang iyong calendar period is ending December 31, 2023. Okay. Yun naman. Okay, ngayon. For example naman, itong fiscal na to, kailan ba ang deadline ng pagpa-file ng annual income tax return for this fiscal period? So May, May siya mag-ending. June, July, August, September. O, oh, di ako, June, July, August, September. E eh, September 15. Oh. September September 15, 2024. Eh yung ending naman na September 30. Magbilang ka ng 4 months after September. October, November, December, January. January 15, anong year? 2025. So yun ang ating deadline ng pagpa-file ng annual income tax return. So depende yan. Okay. So depende yan doon sa ating deadline o oh, yung close of the taxable year. Kasi nga hindi naman lahat gagamit ng calendar. Eh. May mga taxpayer talaga na gagamit ng fiscal. Kaya hindi sinabi dyan na ang deadline ng pagpa-file is April 15. No? If you will notice no, kapag April na, may mga signage yung makikita sa, sa mga city. Oh, sa, oh, kaya sa, basta no, may makikita ka signage sabi dyan, magbayad ng tamang divis. Di ba? April 15 ang deadline. So basically, para yun sa mga calendar talaga. Especially for individual na hindi sila pwedeng gumamit ng, ng fiscal kasi they can only use calendar period. Okay? 10 minutes na lang. <laughs> Any question, guys? Kailan na ba tayo? Pang ilan na ba to? Okay. Okay, konti na lang, class. O, hindi pa lang natin nakalahati. Okay na to? Clear na to? Kailan ba magkakaroon ng short accounting period? Kailan ba pwedeng mangyari na hindi tayo 12 months, hindi buong 12 months yung file natin? For example newly commenced business dissolution on oh, this example no? uh, change of accounting period debt of taxpayer termination of accounting period by the commissioner don't tayo sa dissolution okay so o oh, 31 si elaine okay so ngayon for example no remember class no individual they can only use calendar corporation they can use fiscal. Tawi-tawi, sabi dito, fiscal period ending March 31. Pero nagsara siya ng 2019, August. O, nagsara siya ng August. So, ibig sabihin, yung filing natin is magsisimula for 2019 is April 1, 2019 hanggang August 15. Okay? 2019. Buo ba siya na 12 months? Hindi. Kasi nagsara siya ng August 15. No, oh, hanggang yung filing natin. Short siya. Hindi siya buong 12 months. Okay. Yan lang yun. <laughs> ganun lang class, no? Hindi buo yung 12 months ng filing kasi nagsara siya. Okay. Change sa accounting period. Depende sa taxpayer yan. Namatay yung taxpayer. Siyempre patay na eh. Dapat pag napatay na kung kailan siya namatay hanggang doon yung filing niya. Okay. Termination. Okay. So dumako na tayo sa accounting methods. Okay. So doon na tayo ngayon sa methods. So paano ba i-compute yung ating income na i-declare natin kay BIR? Meron tayong tinatawag na accrual, no? Meron tayong tinatawag na cash. At ako yo, ay ba very basic sa inyo to, no? Kapag sinabi nating accrual, ire-record mo siya kahit bayad ka siya o hindi pa siya bayad. Sa cash basis, ire-record mo lang siya pag nabayaran na siya. Okay, basically no, yung ginagawa natin is accrual basis, no? Sa ibang bansa no like Australia, they are using accrual basis. I mean cash basis sa atin, more on accrual tayo. Pwede rin yung installment method and deferred payment method. Like for example, yung mga installment like yung mga nagbibigay ng hulugan na motor, hulugan na appliances, 'di ba? Paano ba yung pagcompute natin ng income eh? E, kung may 3 years yung hulog, yung babayaran yung property o kaya yung hulugan na gamit, ka namang first year pa lang i-declare mo lahat ng income mo eh. Eh what if hindi na collect, hindi ka na nakakolekta o hindi na nagbayad 'yon, 'di ba? Paano 'yon? Eh di nag-declare ka na ng malaking income mo. So paano ba 'yung declaration when kapag installment method ang ginagamit natin? So alamin din natin 'yan. Percentage of completion para sa mga contractor 'to. Outright and spread out method, depende 'yan. Ang crap peer basis. So 'yun 'yung mga example ng mga methods na pag-uusapan natin, 'no? So kapag may mga methods dito na hindi na discuss, 'no? So, it's bet so better na ibalikan natin. Okay? So, class, no? It's six minutes. So, I'm gonna cut this part one nung ating chapter four, no? So, I'm gonna send another link para dun sa ating part two for chapter four. No? I'm gonna send the link. So, see you on the next chapter. So, huwag kalimutang, uh, ano, dun tayo sa next chapter. Okay, bye-bye.